Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Ma'am Manilyn. Kaya nga po nung nagkapote nga ako biglang tumigil Ayun, ilan po ma'am? Kahit lima. Sige, 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Shout out kay Ma'am Manilyn Balgua. Manilyn Balgua. Wala kayong papa-shout out ma'am? Wala. Sige po, thank you. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Wala. Sige po, thank you. Sige po, ingat. Sige. Ano naman? Ayun. Gagi na sa taas pala. Gagi may ginagawa. Ay wala lang. Akala ko nagpapasada ka. Hindi, saan mo ako Hinahanap ko nasa net. Ayun pala, nasa taas ka pala. Ayun, dalawa ka. May nakareserve kasi. Kapatid ko yung isa. Sige. Sige, dagdagan ko na. Gusto mo, pasyalan nandun siya sa Ikawayan. Kawayan. Dito sa Magilpuan. Medyo malayo na, hindi ko nakabisado. Pabigyan na lang. Sige. Ay, sige. Oo nga, picture tayo. Pasok lang pa ako. Bye. Thank you. Ewa. May putok po kayo? Putok. What the fuck? Saan po? Ito po yan. Isa lang po. Thank you. Thank you. Buti na lang nagbatok sila ate. Bruh. Ate, may 1/4 po kayong white sugar? Po? 1/4 na white sugar po. Meron po. Apat nga po, tapos 1/4 din na brown sugar na apat din. Tapos may plastic kayo na pang ice candy? Meron. Yung putok. Yung putok. What? Putok. Meron ba? Meron. Patihin nga yung ano ba yan? Ay, yung malaki yung yellow ba yan? Yan. Putok. Yung putok, dalawa. Putok mo daw Yung may blue yung pinili ko guys kasi
Ituturon ako siya sa ano, sa blue na pantalon ko, yung mga blue na pantalon ko. Ayan. May black pa kasi ako doon, medyo okay pa. Wala kaming pakialam! Sir, pwedeng ano yung ano nito, yung kapares niya. Ay, pares mo siya. Okay, testing ko lang. Ayun, pares. Ang bilis na hanap ni sir, oh. Mabilis sila dito, guys. Bali, maganda siya, guys. Yan. Tingnan niyo sa salamin. Testing lang natin siya. Testing ko lang, sir. It was at this moment that he knew. He fucked up. Million fans around the world! Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Sir, babalik din ako. Tinesting ko lang. Ayan. So, tinesting ko lang. Ayan, ayan, ayan. Oh, maganda naman, guys. Tsaka mabilis naman yung takbo ko. Wow! Great! Nakuha niyo na yung pizza? May ipapa-shoutout ba kayo? Shoutout sa expo. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ex talaga. Shoutout po sa mga kapatid ko. Subscribe na po. Ayan. Mike Germoto sa YouTube po. Ayan, thank you, thank you. Kayo, sir? Ano yung ex nyo? Hindi. Sige po. Thank you po. Ingat po. Sige, thank you. Sticker. Saan eh? Wala naman. Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank! Bago tuloy, boss. On the way. Ayan, dyan na sila. Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ako ba'y nalulula? Boss. Sticker po. EJ na, EJ. Ano, mga barkada ko. Ilan sila? Hindi po sila nakapunta eh. Ilan sila, boss? 5. Lima. Bali, 6 na, no? 1, 2, 3, 4. Bali, 10 lang isa, boss. Hindi. Joke lang, joke lang. Shoutout pala kay boss EJ. May ipapa-shoutout ka ba? Shoutout po kay Kenneth tsaka kay RB. Tsaka yung barkada ko po. Ayun, shoutout, boss. Hello. Yun. So, salamat, salamat. Dito na kayo naglalaro. Ha? Sticker? Hindi pa ba kita nabigyan? Hindi pa? Pwede na. Dalawa pa kayo kami. Sticker mo na. Sticker mo. Sticker mo. Uy, di ba binigyan na kita? Matagal na yun. Ako ba'y nalulula? Matagal. Sticker mo na dito. Kada ilang araw kita bibigyan. Matagal na yun. Yung si G, yun sa kanya yun. Sticker. Uy, binigyan na kita? Hindi, binigay ko dun. Huwag kayo iiyak. Oh, ba't mo binigay? Humingi sila. Di ba binigyan na kita? Hindi pa? Binigyan na kita eh. Anong ginawa mo? Napata. Oh, wag mong babasahin ah. Di ba binigyan na rin kita? Hindi pa. Anong ginawa mo sa binigay ko sa'yo? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Ano? Di ba? Musik ang panggising sa tulog, man. Yeah, yeah. Sagad eh. Ano yan? Ay, sticker. Gusto na sticker? Ayan. Ayan, sa inyo na. Last na, wala na. Sige.
Papasahin na. Hindi makasagot eh. Ano yun, sir? Ate, may turon po kayo? Ah? Turon? Turong, wala, sir. Ay, wala. That's it.